So, nandito po kami ngayon sa Britannica together with my best friend, Abby. Issue! The manager. And with the girls team, ayan, the Beanieverse here in Britannica. So, kung musulod mo din, naana sila yung mga dancers. Char lang. Kasi ma-expect sila. Ano na siya, Teo? Bike. Mga trolley yan siya, ma'am. Trolley bag. Kapag kita mo to, di ba sila golf cart? Ang iba, naga-trolley lang. Yes po. So, for today's vlog, this is a girls' day out. Kaya ang ilang goal, ano saan yung ang goal ninyo? Ito, yes. Painitan daw ko nila din sa Britannica. So, nandito po kami sa Tupi, South Cotabato. Let's go, guys! Diba? Exposure kayo. Bali mga 35,000 akong sukton. Dalagali nila dari pa, 33. Ang cart mo. Okay. Kuya ba na resto? The Villa. Restaurant, then the pool. Wow. Pwede din pala dito mag-conduct ng meeting. Tapos pwede din, Ay, oo. May conference room dyan. Saan ang conference nyo? Sa loob, ma'am. Ito, ma'am. Good for 50 packs. Aircon, no? Mini conference. Okay. Wow. So, sa mga VIPs who wish to have a meeting, this is a perfect place for you guys. So, may swimming pool pala itong golf course dito. I like that part. Nan ko, oo. Yeah, I like that part. Yan, nandito ka. Ala! Oh my God! Ano yan? Mount? Yes, ma'am. Ay, mileng. Bundok lang. Bundok lang Hindi bundok. Pero kasi Mount Matuto. So, this is so nice kasi paglabas mo ng, tawag niyo dyan? Villa. Ipakita mo sa kanila. Pakita mo. Ay, may bundok. Hoy, giyon. Bukag man eh. Yes, ma'am. Bukag pero mahal na. Oo. Mahal diyan, ma'am. Bukag. Welcome to Villa number 7. Ano mo, mapatana na lang good ko. Palanta ko mga kauban. The girls team. Abby. Wow, it's so nice. Pila man eh. Aloy, kasosyalan. Anong country nga ito? Parang, ay, asa ka na? Bali. Bali inspired abi. Bali inspired, Yes. Gibali. Bali inspired. Wow. Wala mo nag-hire a vlogger before to... Wala pa. Naiban mga vlogger na naglaag din, ma'am. Tapos gina-picture lang na para dili kita Oo. Wala pa talaga. Ma'am, hindi lang online. Okay, just ka. Wala sa natapos. Tingnan ako naman, ma'am. Wala pa natapos. Wow! Wala! Audrey. Go na, ma'am. Pwede kong kinaon. Nice na biya tong balay mo, ma'am, ha? May discount ka na tagal. May discount si Mabawal. Kailan mo, Diri? Mura lang mo. 3-2. 3-2, 3-5. Ito? Yes, ma'am. Ilang tao? Good for 4. 2 to 4. Pero standard setup mo 2. Oh, mas libre pa. Paano kung paano? Ganito, additional price? Dili, ma'am. Kasali mo yun, ma'am. Lahat ng rooms, lahat ng villa may ganito? Yes, ma'am. Okay, kilas. Hindi last, pero mura. Mura na ba? Mahal ba yun? May pool pa ginagamay dito, ma'am. Asa ba Sa dito sa kabila, itong sa resto naman, may pool pa dito. May 5 Kuha dito ang pool. Ay, ito. Kahit parang dili siya, parang ayaw niya maniwala. Di na gusto magawas. Pero ha, for 3,200, Tapos may breakfast alam mo for two, ano, ma'am. sa mga weddings ha, nag-ano kayo? Yes, ma'am. Pero wala pa kaayo ko, yun na ka nang Magkaroon Oo. niya kanina, na Shout out to all the clients. Maganda ang Britannica. For wedding talaga. Kasi ganito yung hinahanap pag pwede ka na mag-shoot dito. Marami na nag-prenup, Pero dito din yung venue. Hindi, ma'am.
Wala pa may nag-ano na. Pero as pila man kahit inyong venue, ma'am. Kung ano. Kung diri ma'am, pwede ta mag-diri ma Garden wedding. 60 packs. Pwede mo mag-garden wedding ang setup diri, oh. See that? In fairness. Okay lang to na igo abig alin nyo ma'am. Lisod kay ang grass. Mm-mm. But okay lang naman. Para ma'am, cover your nose. Ito kasi sanay na po kami. Ganyan po kami sa bahay. Bastos. Ano lang na talaga mga kayo dapat ko nabit si Bonbon wala pa bakita kan one time ba. Okay raman na. Magtay sakay. Anong tawag dito, ma'am? Golf truck? Golf cart? Golf cart. Pila man yung golf cart diri, ma'am? 1,000 yung 4-seater mga tapos Ang rent? 700 to ang rent. Ang rent? Ah, okay. 700 to 2-seater. Kailangan ba na pag magpunta dito, mag-golf talaga? Hindi naman i-accept po din po. Ah. May nag-graduate pa. Pwede magkain? May po. Yes, may nagkain. Yun doon ma'am, restaurant na. Restaurant na yun Ah, ma'am okay. yung Sige, we're back here. dito sa Guaso. Lake, may lake dito. Sa lake? Kasi yung direktora. Lo, it's so nice. It's so nice here in Dubai, guys. Hello, first time ko talagang makalabas ng bansa. Hour namin. Hello, salamat sa chance, Ma'am Abby, sa pag-sponsor sa ticket. Thailand. Thailand. Naunsa naman eh. Or, what's up guys? We're here again. Ay, wow! I see the mountains. It cold. Uy, muwana man na. Nadagat man na. Taka naman niya ako. So mag-unsa sila diri, magdagan-dagan lang. Kasi Pagkakot na pa. Ay, pero palo sila. Dami mga lake diri pero dili pa kayo siya ano ma'am bago ko mga. So, Ang ganda. ano yung mga lake na. Dual purpose na siya Wow, ma'am. kanay sa lake. Very natural. Ayungon be. Tigyan di ka balik eh. I like it. Very natural. Good. Natural siya yung water. Natural. Monday ma'am. Galing ka ba Dual purpose na siya good ma'am kay kung wala na kay tubig, di kami kakuha. Ay. Pang bis sa tanong. Tapos kunwari lake na lang for the milk. Yes. Talaga. Dual purpose. Ano. Hello, this is host Sherry and welcome to Britannica with my friends. Sulog yawon mo. Okay, so now, ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-drive. Tama na sis. Tama na. Ready to go? Paano mag-drive na hindi nakatingin? Dili man ni makitante. Blur man eh. Kanto lang? Saan kayo? Anong school yan? Ang Maui. Gusto ninyo? So, kayo ako. Lakat-lakat. Asa po? Ang DJ? Mga upod naman na sila. Kusog man aircon. Matag iya sa balay. Sulod mo. Oo. Ganda. Hindi pa man siya old, oy. Ay, another jacuzzi pa rin. Bilang daw. Pati dito aircon. Lamigin siya eh. Worth it good ang 3K diri. Paano pag magsobra ang tao? Ilan ako ba? Pilagid ko pa. O like ang family baya namo mga 20 plus. 25. Well, bilas mo. Murag ing anak Okay yun. ra. May pull out naman tong sofa. Ang ano nyo, ang 24 nyo, fully book na. Dito? Nag-confirm na yung Moham 24? Oo. Ay, nang mag-down payment na lang. Pakita ko sana to sa family. Kasi kami ngayon ang ano. Kami ang naka-assign o host.
Though mas gusto nila ng may beach, pero may pool naman sa Tubang. Mag-try ka golf, ma'am? Yeah, asa ta? May pro dito, ma'am. Protika. You have to accept that I'm a newbie. Yeah. Wow! Ikaw ano? Fast learner. Sino ka? Si Mate kay para Kita ay gusto kita. Te, sampul ako te. Hindi ka ano sa baba mo. As in? Mamay, go ka, ma'am. Ah, malayo ka man pala. Basta hindi ko kaigo sa inyo. Look. Oh my gosh. Laro ko yan siya, Ma'am Cherry. Guys, Galaro yan oh sila. my god, kanang Galaro kasi kami, ma'am. can I try to? Paano ni sabi mo. No. Gawin mo lipe. Tapos parang sporty masyado, no? Ganyan, ma'am. Tapos, ganun mo kasi. Tignan mo kanyang mga paa at saka puwet mo. Ay, Oh, ganyan talaga. hindi ko nga naman mga player dito. Oh, ma'am. Nauwi na? You can do it. Oh. At least tamaan. Hindi man siya tigdula. Ah, paano mo malaman yan pag malayo, gano'n? Ano, ma'am? Yung sa pagpalo sa sounds ng palo. Yon, good hit yon. Ate! Charot lang. Di ba ako gabunal, ha? Gabunal lang. Ako ba ang bisita ha? Sigbantay lang ako. Sigbantay lang ako. Our third player for today. Si Labi nga ni Rhea Gampang, ma'am. Oh. At least you can hit. Oo, pero sila ginagampang. Kinsi mo kadula, te? Mga po, diri po. Yan, Mga sa husband ko. husband niya. Ay, ano po siya mo dire? Ato, tong cute nga lalaki nga to, ma'am, amo to husband ko. Wow! Well, di na cute. Eh! Ay, ma'am, kung dire basig may go nimo. May driver dito si Kia Police para may go nimo. Tama driver ka pa. Driver ba? Hindi ko kasi alam kung tama yung sway ko. Ang ano, ma'am, Tama ba? ang paghawak ganyan na lang para kay gusto mo man gid matuto ang grip niya. Ang right sa ilalim, tapos ang thumb mo tsaka pinky, cross. Ganyan. Okay. Ito na lang para mas madali, ma'am. Yan. Para pag hold mo ganyan. Okay. Bantay natin gamay. Layo na pala, layo na. Ang ano kay sa belly button lang, ma'am. Ang mga ano. Tapos down ka gamay. Bend mo ang knees. Ganyan. Bend mo ang knees gamay. Naka-heels magod ko, te. Ay, tama. Ay, bantog na. So, basta diri. Dapat kani ma'am, walang ning dili ni siya mag twist lang pati apil hips. Okay? Apil hips. Oh, maglahi magod, no? Lahi lahi na siya ma'am. Dapat straight po di mong dire. Are. Wala ning gatik po. Kay para pag mo straight lang po ang balik. Mahirap pala ito. Eh? Wala tong driver. Okay lang, te. Ano sa manong driver? Mas lahi nga pa mayo. Boyat man driver.